Ito nga pala ang aking nabiling tripod. Ayan. At ito ang selfie stick. Pwedeng pang vlog. At yun ang aking kasamang sirani ko. Ayan, no? Pwede na. Sunod, bibili tayo ng microphone para kompleto na ang ating vlogging equipment. Ayan. Hello mga beshi, mga besh, mga bay. Testing lang mag video dito sa bahay. So ngayon nandito ako sa bahay. Kararating lang galing work. Bagong ligo para iwas sa carbonara virus. Testing ko lang tong nabili kong selfie stick para pang vlog daw. So karon na ako diri sa balay, kauban ako akong migo kay busy man siya, naa siya project diri, nag kuan siya, nag testing sa tester na aman siya pig kuan ba project na water heater na guba man ni kana abay kaway migo. Hello. Ani akong kauban diri sa balay kay wapo man. Oh. Puri ka ba? Pera ka ba? Wapo di ayo. Kana. Actually hindi ako Bisaya pero marunong lang ako magbisaya. Konti lang, gamay ra. Gamay ra mo Bisaya. Ay, kana. Kauban ako magbisaya Gamay ra lagi. Gamay ra lagi. Uy, Bisaya. Marunong konti Bisaya. Bicol yun. Sa Bicol kumbaga yan ba ang sinasabing bisakol. Bisaya, Bicol. Taga Bisakol. Ayun ang no? Bisakol. Tagalog, Bisaya, Bicol. Bicol, ayun, taga Bisakol. Ayun pwede. Pwede yun, pwede. Taga Bisakol, Tagalog, Bisaya, Bicol. Kumbaga sa yan ba yung sinabi ko kanina? Yung salita namin kasi sa Bicol iba-iba eh. Kanina nagtagalog, Bisaya. Yung kung sa salita ng Bicol, yung pure na Bicol kasi Naga. Kumbaga yung sa sinabi ko kanina na nandito ako sa bahay. Yaon ako digdi ngunyan sa harong. Yun. Salitang Naga yon. Pagkasalita naman ng Ginubateño sa amin sa Albay ay Didi ako nga na sa balay. Magkaiba. Di ba? Ano ba? Ayun, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gumawa ng malupit to eh. Malupit. Marunong siyang gumawa. Marunong manira. Oo. Ngayon, sira na to. Sisirain niya pa. Ganon siya. Hindi, marunong naman siya. Maraming talento talented. Kaya, ito siya ngayon. Gagawa ng water heater. Tingnan natin mamaya. I will show you after finished. Okay? So, mamaya ulit. Ayun. Mamaya papakita ko pagkatapos na napagana niya yung water heater. Ngayon, yung mga hindi pa marunong diyan yung kasi sa amin sa probinsya sa Bicol maraming salita. Ako kumbaga ang alam kong salita hindi naman karamihan sa Bicol pero may nalalaman din konti. Kasi yung iba halimbawa kung sa Tagalog taga saan ka? Yun Tagalog. Simpleng-simple taga saan ka? Lahat maiintindihan eh. Pagdating sa Bicol, iba-iba na yung salita. Katulad nun, taga saan ka? Sa Naga, taga sain ka. Ayun. Halos din nagkaiba sa Tagalog, no? Tagasain. Taga sain. Taga sain ka. Sa Tagalog, taga saan ka?
Ngayon, sa amin naman, part ng Bicol pa rin, ginubatan sa Albay. Anong Bicol noon? Ganito. Tagadin ka. Oh, di ba? Tagadin. Parang Bisaya din, di ba? Tagadiin. Oh, tagadin ka. Yun po sa sa salitang Ginubatinyos. Tapos naman sa salitang uwas, Albay. Uwas, tagasahin ka. Tagasahin ka. Oh. Yun ang uwas, Albay. Uwas at saka ligaw, halos parehas lang. Uwas, Albay, ligaw, Albay, tagasahin. Sa parting Pulangi naman, ano nga bang Pulangi? Pulangi ay halos parehas din. Tagasahin. Assign ka. Tagasahin ka. Ayun. Naga, tagasain ka. Tagalog, tagasaan ka. Tapos yung halimbawa, saan ka pupunta? Oh. Naga, salitang naga, sain ka maduman. Oh, sain ka maduman. Yan ang mga matututunan yung konti, yung mga Bicolano dyan na hindi nakakaintindi ng salitang naga o Ligaspeño. Yan. Naga, tabako, halos Ligaspi, halos pare-parehas lang yung nila salita. Ang naiba lang doon sa amin, Ginubateño, iba yung salita. Ginubatan, Albay, Kamalig, Albay, halos parehas yung salita. Yung halimbawa, saan ka pupunta? Sain ka maduman? Yun. Ligaspi, tabako, iisa yun. Ligaspi, tabako, naga, iisa yung salita nila. Sain ka maduman? Ginubateños, Ginubatan, Albay, sa din ka adon. O yun pala. Yun po ang mga kunting malalaman ninyo kay Uragon. Ano? Yung mga gustong magtanong, yung mga hindi naiintindihan sa parting Bicol ng, yung alam ko lang, pwede ko pwede ko namang i-share yung mga nalalaman kong salita. Comment down below kung anong gusto nyo salita at re-replyan ko kayo. I-reply ko sa inyo on the spot ang inyong katanungan sa mga salitang Bicol. Sa Bisaya kaya, saan ka pupunta? Asa ka madto? Asa ka mo adto? O asa ka mo adto, sabi ni si Bay. Bay, asa ka mo adto, Bay? Muadto ko sa lasang. Oo. So, ayun, mga beshi. Ayun pala, kung halimbawang mapanood nyo tong video kong ito, yung mga bago pa lang sa aking channel, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel, Bicol Express, The Uragon. Ayan, and click the notification bell para ma-notify kayo just in case na may uploaded akong new video. Okay? So, I'll be back mga beshi, mga Uragon. So, mamaya, tingnan natin yung finished product ni Buddy. See you later. See you later, alligator! So, ayan po. Pinag-iisipan niya kung paano masisira. Ayan. Tinis. Ayun. Oh, Okay. okay naman nagalaw naman eh. Oo, nagalaw. Basta gumalaw po eh. Okay, di ba? Oo. Tingnan mo niya, may size yan. Ito Ayan yan. oh. Tama doon. Ayan, okay ano? Ayan, okay naman. Oh. Marunong talaga. Hmm. Napagalaw niya mga kaibigan. Napagalaw niya. May magic. Kaya kalabasan. Oh. Titingnan natin mamaya kung anong Kasi dati, di siya gumagana, papaganahin niya ngayon. Oh. Marami siyang talent eh. Marunong magsaing. Marunong magluto ng ulam. Ayun. Bagsak nga. Maraming Bagsak nga. maraming alam. Alam ko lang buhatin ng plato at kutsara.
Kaya kitang-kita naman sa katawan. Kita naman yung mga abs. Kita yung mga, six packs. Yan. Absolute water. Ang mga tools niyan ginagamit, mga uragon, mga besh, mga bay. Mamaya, tingnan natin kung gagana na para makita yung ebidensya, yung gawa, kumbaga, yung finished product na sinasabi. Finish later. May finished product mamaya. Tingnan natin. Ngayon, kita nyo yan. Stainless pa yan. Mamahalin to eh. Kaya sayang naman itapon eh. Hindi pwedeng itapon kaya gawin na lang. Marunong siya magmekaniko. O yung mga gusto pong magpa-home service, tawag lang kayo sa landline. Yung online. Landline, yung 0920 tutunog-tunog. Ayun, ang contact number niya. Yung mga gustong magpagawa dyan ng sasakyan, pwede rin. Magaling to, magaling. Maraming alam. Sirani ko na. Oh, Yun lang. Wala na. electrician. Oh, graduate po siya ng electronic engineering and major in vulcanizing. Samantalang ako po, ang nakuha ko naman na subject noon, nung nag-aaral pa ako ay BS. Yun lang. Alam mo ba yung BS na subject? Ano yan? Bachelor of Science in Vulcanizing Shop. Ayan. Gumalaw ulit. Okay. Bismillah. Ikabit na yan. Oo. Pwede na, pwede. So, ito na po. Mga beshi, nabuo na. Pero, hindi pa tapos. Titestingin lang kung, okay na yung problema niya. Kung nasira na nga. Testing lang kung gagana. Sige. Testingin na yan. Nahirapan ng layo kasi ng saksakan. Yan ang mga tools niya, mga home service to, home service. Ilaw? Saan ang ilaw? May ilaw ba? Wala ang ilaw Yun, tama nga. Sirani ko nga to. Ayun, umilaw na ba? Ha? Ayun na! Nadali! Ayan na po ang ebidensya. Umilaw na. Successful na. Pakuloy mo. Success. Tuloy may tubig po yan na kakarampot. Oo. Okay na yun. Basta umilaw. Patunogin mo. Ha? Patunogin mo. Tutunog yan eh. Ayan Ayan. May tunog na kukulo na yung tubig. Mga uragon, mga besh, mga bay. Kung meron kayong mga sira na electric heater, pwede nyo i-message si Bicol Express, The Uragon. Yun na! Ako pala i-message. Hindi naman ako gagawa. Ikaw nga ang Pwede. Message nyo lang ako, mga uragon dyan, mga besh, mga bay. So, ayan po. Magaling talaga gumawa tong partner ko eh. Talented nga siya. Ito lang ang gamit niya ha. Ayan. Okay na. So, nadali rin sa wakas. So, ito lang. Mia sa dek. Kwes. Alhamdulillah, kwes. Mia. Magaling. Ayun na nga. Nagawa na. Okay na. Ibabalik niya yung lahat ng mga tinanggal niyang mga parts. Kasi okay na. Pwede nang isalang, pwede na magsalang. Pwede na mag-init ulit ng tubig. Dito kami sa aming magulong kwarto. Pasensya na kayo mga uragon, mga beshi, mga bay. Ito ang aming kwartong mumurahin na kwarto kaya dito kami nagtsatsaga kasi mura naman eh. Mura. 1,000 city mil ang upa namin dito. 1,000 city mil ang renta namin sa bahay na ito. Malaki rin naman. Kasya dito ng 4 na pamilya. Basta nakatayo lang. Basta nakatayo lang, kasya lahat. So, ayun na nga.
hanggang dito na lang siguro itong aming vlog-vlogan. Kasi tinisting ko lang tong aking nabiling selfie stick na pwede namang pang vlog kunwari. Nabili ko lang kanina ng mumurahin lang naman kasi mahirap talaga hahawakan mo lang yung cellphone. So ito na yun. So please subscribe mga beshi, mga bay, to my YouTube channel Bicol Express the Oragon, and please press the notification bell para ma-notify kayo if ever ay na mayroon ako may upload na video. Ayun, macho pa yan. Yan. Sige. Hanggang dito na lang mga Oragon, mga beshi. Maraming salamat po. See you next video. Bye-bye. Okay.